till you turned me around. Used to think I wasn't fit, but look at this love we found. So give me your hand, hold it to the side. No, I don't ever wanna see you cry. Oh yeah, no more tears. Oh yeah, no more tears. Take that chance, we'll be fine. No, I don't ever wanna see you cry. Oh yeah, no more tears. Oh yeah. Alright, ka-absat, welcome back to my channel. Halos lahat ata ng bagong vlog ko kailangan nyo ata akong i-welcome back din, no, ka-absat. Ang tagal ulit bago magkaroon. Anyway, nandito tayo sa San Manuel, ka-absat. Kakatapos kong magpagas ng 300 pesos. Wala tayong pera, ka-absat. Ngayon, ka-absat, ang content natin, papunta tayo sa Villasis, Pangasinan. So malapit lang naman, ka-absat. Pupunta tayo doon dahil naimbitahan tayo sa isang bagong bukas na restaurant. Tara't pasyalan ng bagong shop na yon, and interesado rin talaga ako ma-meet yung si sir kasi gusto niya rin ako makilala. So balikan lang. Whew! Ang hirap ng walang external microphone, kakabsat. Alam nyo ba, merong wire ng earphone sa likod ko. Hindi ako sure kung magiging safe. Meron tayong bagong chin mount from Hank. So hindi po ito sponsor, kakabsat. Binili ko po ito. Hank chin mount para sa ating Spider Phoenix. So shoutout po pala kay Sir Dean Martin na nag-sponsor nitong helmet. So itong helmet na to, bigay lang to, kakabsat. Sponsor lang sa atin. Maraming salamat ulit, Sir Dean Martin. Yeah. Special thanks din sa InDesign. May bago po tayong sponsor, kakabsat. Shoutout po sa InDesign. Ayan, may bago na po tayong riding jersey, and ewan ko po kung kailan ko yan matatanggap, pero I'm sure bawat ride ko yan na ang isasuot ko, riding jersey. At sa ganon, madali nyo na akong ma-recognize, kakabsat. Baliban sa aking Spider Phoenix na helmet, shoutout na rin sa Supremo Conquest. Hanggang ngayon naka Supremo Conquest ako, oh. Ang hirap lang ng ganitong gamitin, kakabsat, kasi hindi ka aware kung nagre-record pa ba, and kung gusto mong i-post yung video, kailangan mo pang tumigil para kunin yung cellphone mo kasi doon ka nagre-record ng audio mo, 'di ba? Separate record. Balang araw magkakaroon din tayo ng GoPro. Para sa akin sana yung pinaka good condition na GoPro Hero 4. Okay na ako doon, kakabsat, no? Kahit may gas-gas, basta good condition, GoPro Hero 4. Kung marami lang sana akong oras at saka pera, kakabsat, no? Kailangan mo lang naman kasi sa YouTube is consistency. Yun ang susi para umunlad ang yung YouTube channel. Pero ang maganda niyan, kakabsat, nag-enjoy lang naman kasi akong nagra-ride, nag-vlog, nag-upload, nag-share sa inyo ng mga videos ko. Doon pa lang masaya na ako, kaya kahit wala masyadong kita, okay lang. And dito, makapag-ride lang ako, masaya na ako. Good morning, sir. Saan po tayo galing? Dito sa San Manuel po, sir. Pinapang. Sir. Thank you, sir. Lang dito, ano? 636, sir. 636. Opo, sir. Bakit may butal? Oo nga, sir, eh. Sige, sir, salamat po. Asan na yung mga susundo sa atin, kakabsat? Yeah. Si Sir Mike, and anong pangalan niyo, sir? Lorenzo. Lawrence. Ay, si Sir Lawrence, sir. Sa inyo po yung restaurant doon, sir?
Bago lang. With Spider. Spy. Shoutout Spider. Oh, ayun oh, wala tayong front cam eh. Ah, shoutout Spider. Ganyan mo lang ako, ganyan o. Spider Philippines. Patayin ko muna to dahil wala tayong gas. Ayun oh, Z1000 pala itong nasa tabi ko kakabset oh. Shoutout Reed Moto Vlog. Guwapo talaga oh, tsaka ang linis. Bakit ganun kahit tag-ulan ang linis pa rin? Tingnan nyo. Motocross to sa akin eh, motocross. Ang ganda nga eh, para siyang naka-seat call. Pero hindi siya seat call. Oo, ang ganda. Balang araw makakahanap din ako ng kaswap ko ng ganito. Kasi ano, iniisip ko si papa ko, tumatanda na, hindi pa masyado nakakapag-ride ng big bike. Ayaw niya naman dito. Oo, kaya naghahanap ako ng ganito kasi dito, komportable siya dito. Ha? GS. Ito oh, pwede na. GS to, GS. GS yan. Grabe. Okay. Villasis. Oh, swap. Kamusta yung riding position, sir? Natatakot siya. Ito pag may edad na, bakit na yung mga ganito? Galing ka ba sa sport bike, sir? Nagdadrive ako dati ng R6. R6, wow. Sana all. Hiram-hiram lang. Di, gusto ko rin masubukan yung R6 eh. Gano'n yun eh. Gusto ko yung riding position ng Z1000, pwede din pa ako po, sir. Gusto ko makita yung riding position niya eh. So ayan kakabsat, masusubukan ko na umupo sa Z1000 and ito itsura ko pag nagbablog sa Z1000. Ayan ang makikita nyo. Hindi ako naka GoPro eh, Supremo Conquest lang. Ganda, komportable. TRK. Ayun, 500cc Benelli. Parallel twin siguro ito kabsat. Di ko pa narinig yung tunog nito eh. Parang ano po, MTO9. MTO9. Ang ganda. Ram. Saan tayo niyan kabsat? Saan tayo niyan? Kayo ka po sa atin. Kaya sir, kung anong maganda, kung magra-ride pa tayo, short na lang para di masyado. Pulutan na lang natin para medyo short ride. Ikot na lang sir. Doon Yan. may bulipad ngayon kapsat. Tapos bayan ng Rosales sir. Tara. You know? Para naman, na-experience ko naman ulit yung may kasamang mga big bike. Wala na kapsat eh. Wow. Ang ganda ng tunog ah. Wow. Grabe, halimaw. Damn. Ang ganda ng tunog. Dapat ganyan na lang yung makina ng R7. Oo nga po. Itong, para sa akin, itong 2-cylinder na pinakamagandang tunog kakabsat. Woo. Wow. Mahina. Ay, sorry sir. Dito ako. Susunod, ikaw na magkaganyan rin. Wala na. Malapit na. Malapit na. Kakabsat, I'm looking for kaswap Z1000. So nakikita nyo yung odo ng motor ko is 4,474 pa lang kakabsat. Baka may gusto ng sport bike na galing sa sports touring na motor dyan. So magra-ride kami konti kakabsat. Dyan lang naman sa Kalabawang yung daan papunta sa bayan ng Rosales kakabsat. Short ride lang talaga. Sana all?
FYI kakabsat, pag nandito ka sa unang bayan ng Pangasinan, which is Rosales, makikita mo agad yung entrance ng expressway dito sa kanan. Itong papasukan namin ito, and papasok ka sa Tiplex. Yeah, the Z1000. Ayan, so kakaliwa ka dyan kung papasok ka ng Tiplex. Woo! Ganda ng tunog. Banking siya, ha? Ang ganda tignan ng tour bike, banking. Shout out. Sarap, nakakamiss yung ganitong moment kakabsat. Kung naalala nyo yung episode na yan, yung vlog kong yan kakabsat, yan yung isang solid na ride na nagawa ko sa buong buhay ko. Kasi ano tawag doon, talagang anong tawag sa ganun ulit? Adrenaline rush. Yeah. Bagay na bagay ni Sir Mike yung motor niya, oh. Share ko lang kakabsat, ano, pag ganitong big bike ang dala mo and expect naman na mabibilis talagang takbo nyo, hindi mo kailangan gamitin lagi ang preno mo. Support lang ang preno, kasi engine brake talaga dapat ang nauuna. Paano ba gawin ang engine brake? Karamihan naman alam na yan, no, kakabsat. Downshift ka lang, bawas ka lang ng cambio mo, ng gear mo, and bitawan mong clutch. Ayun. Woo! Namimiss ko bumomba ng sagad. Kaso kasi maraming taong nayayabangan pag bumubomba ako ng sagad. Nanliliit ako sa motor ni Kabsat Mike. Nanliliit ako. Ang laki, oh. Literal na big bike. Grabe. Nakakakita ako ngayon ng 10 cylinder na motor. 10 cylinder. Pag pinag-plus mo itong tatlong motor namin, makakabuka ng 10 cylinder. Apat tsaka dalawa. Paano kaya, no, kung yung 10 cylinder na yun sa motor mo lang, isang motor lang. Ayun na. Parang HPG si Sir Mike. Oh, shout out kay Sir Lawrence Chester Cunanan at saka kay Carl Angelo Cunanan na taga dito, malapit dito. Shout out na lang kasi sinasabi niya napapadaan daw ako pero di ko daw siya pinapasyalan. And nakadalawang punta na nga siya sa bahay, namamasyal lang. Talagang ganun ka-solid yung subscriber natin, no? Pinupuntahan ba tayo sa bahay. Isa po siyang siklista, naka-bike.
boots. Balang araw makakabili rin ako ng riding boots. So ayun nga kapsat, nandito na tayo sa restaurant nila Sir Lorenzo. Pinangalan sa kanya yung resto, Lorenzo Restaurant Mixed Asian Cuisine. Sa tabi niya, ewan ko kung sa kanila rin to, Stop and Shop Mini Mart, parang 7-Eleven. So ayun yan, no, matatagpuan po ito sa bayan ng Villasis, Pangasinan. Malapit lang po siya sa bayan. Itong daanan po na to is papuntang Ordaneta, Pangasinan, and sa kabila is papuntang Tarlac, papuntang Rosales. So shoutout po sa mga taga Villasis again. And dito sa spot na to, dito ko nakilala si Sir Mike. Dito kami unang nagkita. Si Sir Mike ay na naka Benelli. Ayun, no, bait pala ni Sir Lorenzo eh. Ang simple lang ng suot ko, ay pati lalo ka na pala. Dito tayo unang nag-meet. Romel po. Oo nga eh. Nung papunta ako ng Kalasyaw, magpapagensioil ako nun eh. Baka ba nagpapatinsoy? Sa Kalasyaw, sir. Sa taas, second floor, daming helmet oh. Ayan. Balita ko sir, marami daw kumakain na foreigner dito eh. Sabi ng ate ko na dadaan daw kasi siya dito. Oh, meron pang tanawin dito. Oh. Ano daw, hindi pa daw tapos yung plano, magiging mineral water daw yan. May chlorine. Oh. Alright, kakabsat, magandang umaga. So, andito na tayo sa Villasis, Pangasinan. And napakasaya ko nga kakabsat at ako'y naimbitahan talaga dito. And narinig ko, sabi ng ate ko, ito daw ang restaurant na to is mga halos puro foreigner daw mga kumakain dito. So, feeling ko foreigner naman ako. So, pag sinabing halos foreigner, talagang magaling sila dito at saka mataas na klase ng restaurant ito. So, yun lang naman ang tingin ko kung bakit maraming foreigner na kumakain sa isang restaurant. And kung ikaw ay isang rider o basta mahilig magmotor, magbiyahe, nadadaanan lang nito dahil nasa gilid lang naman ito ng kalsada. Madadaanan kung pupunta ka ng Pangasinan. And kung mahilig kayo mag breakfast rides, saktong-sakto ang lugar na to. Marami silang parking dito sa part na to. Kita nyo may mga 4 wheels, big bikes, mga big bikes namin. Ayan, kung sa mga mahilig pumunta ng Pangasinan, mag-exit na po kayo sa Tiplex at madaanan nyo ito. Pwede rin po kayong pumasok ulit ng Tiplex sa bandang Ordaneta, Pangasinan, or bumalik kayo ng Rosales. Malapit lang siya kakabsat. So, ayun, tara na tikman ang kanilang pagkain. And shoutout po kay Sir Lorenzo. Kanila po itong restaurant. Sasagutin niyo po ang breakfast ko, I mean lunch. So shoutout din kay Sir Mike. Ayun o. Yeah.
kakabsat. So, kakatapos lang natin kumain. Namin actually. Ayun nga nakita nyo, bus na ubos. May konting gulay lang kasi si Chris Roms hindi masyadong vegetarian yan. May isa pa akong hindi natikman. Ayun no. So, titikman natin yan. Chicharon bulaklak. Sarap. Wow! Thank you kay Sir Lorenzo sa pag-imbita sa akin ulit dito. So, napakalaking karangalan din ng muling maimbita. Tulad na lang ng ganito. First time ko nga pala ma-invite sa ganitong klaseng lugar kakabsat, no? Kainan. Sa mga mahilig kumain dyan na mga riders, mga nagbe-breakfast ride. Dahil po kayo dito. Maganda pong lugar to para sa inyong breakfast ride. At saka, marami naman ma-accommodate itong loob. Meron pa sa labas. Ayan. So, bisita lang po kayo. Ulitin ko, Villasis, Pangasinan lang po. Pangalawang bayan dito sa Pangasinan. Lorenzo Restaurant, Mixed Asian. Baliktad eh. Cuisine. Ayan. So, maraming salamat po ulit kay Sir Lorenzo. Salamat, thank you. And si Sir Mike na pala. Ayan. Solid subscriber natin. And ngayon, brother na ang turingan namin. Yeah. Ayun, kakabsat. So, ito na. Pauwi na tayo. At kanina umulan. Pinatigil ko lang ang ulan. Ambon. Nandito pa rin tayo sa restaurant nila Sir Lorenzo. So sa second floor pala ang kanyang restaurant. So sir, maraming salamat po sa pag-invite. Sa Sir Lorenzo po ang owner ng restaurant na bago dito sa Villasis. And soon, marami pang big bags ang pupunta dito. Maghikayat tayo kakabsat. And si Sir Mike ulit. Sige sir, gawin dakpay. Sige sir. Sir. Sige sir, Lorenzo pala. Sige sir, salamat po ulit. Ayun no. Sana hindi ako makasalubong ng ulan. Wala namang dilim. Kalakapsat kung pupunta ka ulit. Sige kapsat. So again, maraming salamat Sir Lorenzo sa pag-invite sa akin sa iyong restaurant. Kakabsat no si Sir Lorenzo, magkasing edad lang kami. And meron na siyang business, meron na siyang sariling shop, siya ang boss doon. Kaya nga nakapangalan sa kanya yung restaurant nila eh. So sabihin ko lang, i-rate ko lang yung restaurant kakabsat una pa lang, pagpasok ko pa lang talagang napansin ko na parang napaka-special niyang restaurant. Ang ganda ng mga ginamit na upuan, ceiling. Tapos nakalimutan ko banggitin kanina, meron din silang aircon. Ayan, so napaka presentable ng dating. So importante naman talaga yun sa isang restaurant para mas maging attractive siya sa mga tourists. At saka isa pa kakabsat, I almost forgot to say this. Ang restaurant po na yun is pwede rin po siya sa mga occasions, event. Basta kontakin nyo lang po yung si Sir Lorenzo. Ayan, so PM lang po kayo sa akin kung gusto nyo po siyang i-message. And bibigay ko sa inyo yung kung saan pwede kayo mag-message sa kanya, kakabsat. Ngayon, pauwi na tayo ng bahay. At maraming sasakyan. Traffic congestion. Sana po magtuloy-tuloy na ang aking vlog. At magandang idea yung ganun kakabsat, no? Meron tayong nako-content. Pag iniimbitahan po ako kakabsat, wala po akong hinihingi. Hindi po ako humihingi ng parang talent fee ganun. Bahala na po sila kung ano yung gusto nilang ibigay. Pagkain, merienda, okay lang, kahit fudgy bar at soft drinks lang sa akin, okay, tubig. Hindi ako nagre-request ng talent fee kakabsat. So mga nag-iimbita sa akin, hanggat kaya kong puntahan, hanggat may budget ako, may panggas, pinupuntahan ko. So maraming salamat po sa panonood kakabsat. Ako po'y magpapaalam na. Thank you for watching. Kung bago ka sa channel na to, huwag kalimutan mag-subscribe kakabsat. Maraming salamat po. I'm ending this vlog in 3, 2,
1. See you.